Ayan. So, napasobra na naman ako nakuha ng kanin. At si Maki, nag-aabang. Gabang. Halu-haluin natin. Makain ng gulay yan. Di ba kumakain ka ng gulay? Makain ka ng gulay. Hindi ko maano. Hindi ko tuloy baputo. Lawa ko kasi yung camera sa isang ano. Dali. Mamanualin natin ang ano. Diba yan? So, halu-haluin ko yan. Oh. Excited na. Dumi na kwarto ko, no? Alatang di nag-aayos. Kahit nag-quarantine. Yeah. Ano masasabi mo? Na-excite ka na ba? Yan. So, mamaya kasi, magsushoot ako ng mukbang para dun sa channel talaga niya. So, hindi na ako magpo-post masyado dito ng videos ni Maki. Ayan. So, ayan. Yun na natin. No? Kaya niya kumain dito. O, diba? Ang gana kumain. Ay, kumalat. Linisin mo yan, ha? Linisin mo yan. Ay, linisin mo yung kanin. Linisin naman niya yan, eh. Ano na, Maki? Tumaba ito na ihipo. Do kahit kumakain. Oh. Ayan. Ay. Linisin mo. Palapit ng palapit sa akin yung pinggan. Uy. Oh, ano na. Linisin mo yung kama ko. Linisin mo yung kalat. O, doon yung maimis siya, no. Linisin niya yan lahat, o. Dali, baka lang gamin ako. Oy, ang lapit na masyado. I-adjust mo. Ay. O. Diba? Nasanay na siya gumanyan simula nung sa mukbang. Dati yan gusto niya, sa baba. Talaga. O, dahil gutom na gutom lang siya. Mak, linisin mo. Mak. Linisin yan. Mak, kanin. Oh. Mak, kain. O, diba? Parang, yan, vacuum cleaner. Lalanggamin ako pag hindi nilinis yan, eh. So, linisin mo dali. Mak. Mak. Linisin mo dali. Kain. Haba ng kuko. Ayaw kasi ng dito, veterinary. Alam mo naman ngayon, quarantine. Tagal na siyang di napapagupitan. Nalanggam yan. O, diba nilinis? Anong masasabi mo? Magpapalabas siya. Magpapalabas ka na. Ganyan yan pag nakakain na yan. Mak? Mak, ano masasabi mo? Okay. Ang gulo, no? Ang daming basura sa kwarto ko, no? Ako nangangati. Kasi yun, pinapahira ko pa ng sulfur soap treatment at saka virgin coconut oil. Kaya hindi ko siya masyado mawak ngayon kasi nga anong tawag dun? Ayan, may nahawa siya ng pulga sa labas. Papalabas yun.
Mak. Ano, nagkagalit ka na. Ayan na, nagagalit na. Papalabas na. Bilis siya, no? Ganay. Kanya, kabilis. Ayan. Ano na, Mak? Tapos mong manginain. Sorry.